Hi, hello. Hi, hello. Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Alam mo, ganda mo dyan, oh. Tingnan mo, ang ganda mo sa camera, oh. Oh, oh, ang ganda. Wow. Hi, hi. Hi to my vlog. Say hi. Hi, Sarah. Ano? Say hi to, oh, yan. Yan yung pinakamayaman sa amin sa mga, ay, by the way pala, yan yung mga ka-workmate ko. Sila yung, itong isa, ito yung mayaman. Yan. Tingnan mo kung panghawak pa lang ng bag, yayamanin na. Di ba? Paghawak pa lang ng bag, yayamanin na. Saan kayo, guys? Tara. Dito ka? Hindi. Palabas nga kami, di ba? So, i-interview lang kita. Siya ka na naman. Kamusta naman ang love life mo? Ba't tayo mo pag-usapan? Ha? Still ano? Still going strong? Yes. Anong klaseng strong? O, tingnan mo andun yung mga dalawang negosyante sa likod ko. Dalawang decision. Oo. Ano daw? Tara na, guys. Ay, ang galing. Alam mo, pwede na kita ipasok sa ABS. Oo, pwede ka na siya ipasok sa ABS, sa Alabang Bound Center. So, pauwi kami ngayon. Yan. Ito yung ginagawa namin everyday. Pumasok kami na wala pang mga tao at lalabas din kami wala ng mga tao. Dahil ayaw naman makakita ng mga tao. Diba? Alam mo, ang ganda mo dito. Diyan lang? Hindi, yung ano mo yung sa bag, maganda dito sa cellphone. Yan si Jessica. Magaling yan. Magaling yan. Sumisid. Saan ba tayo? Dapat pala dala ko yung ano ko. Dapat yung tripod. Tripod. Oo. Ha? Live ka. Yung live. Ayun ka na naman. Pure bad. So, pauwi tayo. Gano'n mo naman sa akin. Ay! Ay! Gusto mo yung tapat sa may ano? Pwede naman ba? Sa may-ari. Sa may-ari. Ayun na. Nag-shopping kasi ako ngayon. Hindi na pakilala ko. Ito yung napundar ko sa mga napaghirapan ko ng ilang taon dito sa Saudi. Ito lang yung napundar ko. Yung mga nakikita niyo sa likod, yan naman yung mga display namin sa bahay. Ito yung bahay namin, ang laki. Diba? Ayun naman po, sir. So, pag napapagod ako dito, okay. Ako nga rin ako tagal. Ah, hindi pala yan. Exercise! Sir, saan ako ba tayo? Ganun po kalaki yung bahay. So, nakikita mo sa amin ito. Actually, malit pa nga ito eh. Ayan, yung mga tinatagas ko. Tinatagas ko yan. Saan tayo ba? CR nila. Kaya ano pa? Paano ka mag-CR? Patingin? Gusto ko rin napakita mo yan. Yan yung sarili box. Yan ako nagpapakapit. Mayor, saan po tayo, Mayor? Dito tayo sa ano natin. Sa cafe. Laki naman po ng bahay niyo, Mayor. Oo. Pero talaga pag mga... Wow, descalated pa po. Pag mga ashir. Baka social naman ang bahay niyo, Nandanganin mo yung Mayor. kamay, ha? So ito, kung mapapansin mo na nasa likod, yung mga extension ng bahay mo. Tapos ito naman, mga bagong gawa mo lang ito. So, saan na po tayo papunta, Mayor? Sa garden niyo po, Mayor.
Totoo na dyan? Oo nga, straight na. Alam ko ba dito na? So, kung makikita niyo ito yung mga nyog, ito yung nyog Ganda sa ng amin. nyug nyo. Ito yung nyog. Tingnan niyo yung nyog, walang ano. So, papunta na po tayo sa underground mayor. Yeah. So, welcome po dito sa aming Underground? no kitchen. Okay. Oo. Dirty kitchen pa lang yan. Ito yung mga tanglad namin. Napakalaki naman ng bahay niyo, Mayor. Ito marijuana. Ano nga sa lang to? Lagay ko ng mga coins para mapasok. Ito dito yung ano niya. Sinima. Sinima niya to. Dito talaga siya umiihi. Ito yung Christmas tree niya. Yampas mo pa yan. Pag nagbablog ka, nakatalikod ka. So actually, ang akala ko, lapit na lalakad. Gusto tayo na nilalakad natin. Exercise yan, dongs. Alam mo naman ang bago eh. So ito, Saan na po to, Mayor? swimming pool mo po, Mayor. Fish pond. Swimming pool yan. Kailangan si Pumailing. Yan siya. Andyan yung mga kamag-anak niya, mga isda. Yan yung mga swimming pool niya. Gusto mo matikman ito ay holy water. Diyan siya naghihilamos. Naliligo. Halika dito, Jessica. Talbaw kita dito. Talbaw kita dito, Day, ha? Nangailangan ko talaga dyan, Day. Ay, ako. Ano sabi? Ano sabi? Ba't ka natatawa? Walang kaya to. Akala ko nakasubscribe na to sa akin, tas hindi pa pala. Sabi nung Mayor na, Oo. subscribe mo daw kasi makakatanggap ako 1,000. Ang tagal mo 1,000. Hindi yun 1,000, baka 1,000 subscriber. Grabe. Talaga siya. Pero in fairness, ang lakas ng hangin, ha? Ang lakas ng aircon ni Mayor, ah. Dito tayo sa... Yan! Diyan ako nagma-mountain climbing. Ayan, oh. Yan. Yan yung mountain climbing ko. Yan, di ba? Yung mga isdaan dyan. Are. Ano yung titingnan mo? Titignan ko yung video mo. Aayusin mo, ha? Bawal magsalita dito ng bad. Di ba pwede po? Okay, so ayan po yung ginagawa namin. Pinakita namin sa inyo yung nilalakaran ni Mayor, yung pinaghilamusan ni Mayor, kung saan nagma-mountain climbing si Mayor. So ayan yun. Actually, dito na kami sa may sakayan ng jeep. Kasi yung Mayor, parking air. hindi ano ko lang yan, baris-bisan. Alam mo yung Ayaw ko baris... ba maghagdan o wag na tayo maghagdan? Ah! Wag na Mataas ba? hagdan. Awag. Saan na kayo? Ikaw saan ka, Jessica? So, ayan. Dito. Bye-bye. Ingat. Ingat. So, ngayon, saan pa tayo papunta? So, ayan. Salamat sa inyong lahat. Sasakay na kami ng jeep. Kaya ano ko na to kasi baka madokwit. Alam niyo na, sama ang panahon ngayon. So, thank you so much.